Sa darating na October 1 ay magsasagawa ng Day of Prayer, Fasting and Penance ang Diocese of Tarlac para sa kahilingang matapos na ang pandemya. Batid ng simbahan ang hirap na dala ng COVID-19, hindi lamang sa kalusugan bagkus sa buhay at hanap buhay ng maraming Tarlakenyo at mga Pilipino. Hinimok rin ng mga Tarlakenyo na personal na manalangin at magnilay-nilay kahit sa loob lang ng tahanan. Nitong September 28, 78 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa probinsya ng Tarlac. 25 sa bilang ay mga senior citizen. Pinakamatanda sa listahan ay ang 85 anyos na ginang mula sa bayan ng Santa Ignacia. Kasalukuyang minomonitor sa quarantine facility ang pasyente kahit pa wala itong ipinakikitang sintomas. Muli namang ipinaalala ng World Health Organization na epektibo ang lahat ng bakuna kontra COVID-19 lalo na sa mga may edad at may ibang sakit. Vaccines work in reducing hospitalizations and severity and reducing deaths, especially in those people who are older or have underlying conditions. Sa kabilang banda, 2 8-year-old na mga batang lalaki mula sa Tarlac City at La Paz ang tinamaan din ng COVID-19. Kapwa mayroong mild symptoms ang 2 bata na pinaniniwalaang nahawa sa kani-kanilang mga kasama sa bahay na unang nagpositibo sa virus. Sa latest report ng Department of Health Central Luzon, isa ang Tarlac sa may mga bumababang na itatalang kaso ng COVID kada araw. Nitong September 27 at 28, bumaba na sa 2-digit ang kanilang recorded cases na umabot na sa 78 at 79. Malayo ito sa higit 100 cases per day noong isang linggo. Magiging malaking tulong umano ang early reporting at detection ng mga suspected coronavirus carrier sa pagpapababa pa lalo ng kaso hindi lang sa Tarlac bagkus sa buong bansa. Kung kayo po'y may nararanasan na sintomas ng COVID, ubo, lagnat, sipon, nanghihina, minsan po nahihirapang huminga, huwag po tayo mag-atubili na mag-report kaagad. Sa huling COVID vaccine report ng Tarlac, 175,745 na Tarlakenyo na ang fully vaccinated. Malayo pa sa nasa 1 milyong target upang makamit ang herd immunity. Pumalo na rin sa 15,998 ang confirmed COVID cases sa buong probinsya. 14% o 2,239 sa bilang ay aktibong kaso. 505 naman ang namatay at 13,254 ang gumaling na. Hanggang September 30 ay iiral ang general community quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News.